Sa ganitong hanap buhay, kailangan mo ng sakripisyo. Pero okay sa income. Pag mayroon kang tiyaga, tutok sa negosyo. Kasi kung hindi mo naman matutukan yung negosyo mo, wala din eh. Hindi mababalik sa'yo ang pagod mo na kailangan tutok ka sa negosyo. Ang dami na itulong sa amin nito. Tulungan ko yung magulang ng asawa ko. Natulungan ko yung pamilya ko. Ang dami ko na rin nabili siguro mga property. Siguro. Ang laking tulong. Promise, ang laking tulong sa akin ito. Kaya 5 years pa lang kami, hindi ko akalain na makamit ko na yung sinasabi kong pangarap. Ako nga ho pala si Irene Bisana. Asawa ko ako ni Wilfredo Privado. Kami ho yung may-ari ng Kuya Willie Bulaluhan. Nagsimula ko kami ng Kuya Willie Bulaluhan since 2019, December 15. Pagkain na po talaga, nagsimula po kami sa Aling Pas, sa nanay po ng aking asawa na si Winnie. Tapos hanggang sa nabigyan kami ng pagkakataon na magsarili na makabukod na kami na kaming dalawa lang. Kaya tinuloy na namin yung pagkakataon na yun. Sa specialty naman, halos lahat kasi fast moving eh. Walang natitira, walang nasisiraan. Basta lahat, lalo na ho yung sisig, lechong kawali. Halos lahat, ubos lagi lahat. Yung bulalo namin, parang iniba ko na yung bulalo eh. Nagnilaga na lang ako eh. Nilagang buto-buto. Kasi parang mas swak sa budget ng tao. Kasi yung bulalo ngayon, sobrang taas ng presyo. Kaya binalitan namin ng Ritz, nilagang Ritz na lang yung pinalit namin sa bulalo. Iba-ibang putahe. Kakaumay din pag yung araw-araw na makikita na nilang ganon. Kaya araw-araw iba-iba. Meron kami kaldereta, menudo. Mga usually lang din ng mga ulam, mga simpleng ulam lang din. Mga chicken curry, dinuguan, sisig. Meron yung sisig namin, hindi pwede mawala kasi parang tumatak kami sa sisig. Sa sisig naman namin, yung ginagamit namin yung lechong kawali. Meron din kaming lugaw, mami, tapos yung mga ihaw-ihaw, mga lutong ulam, ganun. Sa ulam namin, depende ho. Ang gulay po namin is 30. Tapos ang serving po namin ng ulam is 80. May kalahating servings din ho kami sa halagang 50. Ang gulay na kalahati, 20. Hanggang ganun po yung presyo namin. Kasi siyempre, ang taas po talaga ng bilihin ngayon. So hanggang ganun lang po talaga ang kaya namin maibigay sa mga customer namin. Yung mga customer namin halos mga opisina, mga nag-oopisina. Tapos minsan may mga mga angkas, mga rider, ganon, halo-halo, lahat. Binabalik-balikan siguro dahil sa lasa. Consistent pa rin yung lasa na masarap. Kaya binabalik-balikan. Sa awa ng Diyos, hindi nagsasawa yung mga customer ko bumalik-balik sa amin. Sa presyo din, kasi hindi naman ako na nagtataas ng price kasi kahit mahal yung bilihin, hanggang ganun lang ako. Kasi ang tao hindi naman kaya bumili ng sobrang mahal. Nandun lang din ako sa level na pangmasa. Nakakaubos kami sa awa ng Diyos, 1.5 kaban na bigas. Mas mataas pa. Sa karni namin, sa bato ko is 50 to 60 kilos pa lang yung bato ko. Tapos yung mga main dish ko na yan, 7 kilo bawat putahe. Araw-araw po yun. Inspiration ko dahil siguro sa pamilya na dahiling din kami sa wala, nagkaunting nagkaroon, kaya talagang pinursigi ko na magiging tuloy-tuloy. Mga kapatid ko, sama-sama kami lahat, tulong-tulong. Andyan sila, tinutulungan nila ako. Kaya hindi ako pwede sumuko. Sa mga baguhang nagninegosyo sa ganitong kainan, laban lang. Kahit gaano kataas yung bilihin ngayon, laban lang. Makakamit din natin yung gusto natin. Kasi kung susuko ka, wala. Kailangan mo sumugal para makamit mo yung gusto mo sa buhay.
Inaanyayahan ko po kayo dito sa Kuya Winnie Bulalukan. Subukan niyo po ang aming lutong bahay. Hindi po kayo magsisisi sa lasa ng ulam niyo. Salamat din po sa patuloy na pagtangkilik sa aming kainan, sa aming Kuya Winnie Bulalukan. Maraming salamat po sa lahat ng mga customer ko na nagtiwala sa amin, sa mga lahat ng mga umorder sa amin. Maraming salamat po. Tagpuan niyo po kami dito sa 1201 Batangas Street, Barangay San Isidro po. 24 hours po kami, hindi po kami nagsasarado. Kaya anytime po pwede po kayo pumunta.